What's up mga kabrothers, mga kampo kaya kita yang maitsa man maitsa kung ano tiya kita baga tiya baga ronda itsa ta. What's up atong mga kabrothers, and this video and itsa tayo up mo ito ha one una taon ako ano pa siya tiya lapad tao tayo na kumbaga makarit na ba yung baga batsyang na ba yung mauli na ba yun para sa iya sa batsyang lahim kadali pero wala lagi kasakit naman bro. Naman guys, yan ang kalapati bro. Kung natin gurang kita ako ta kumbaga makauli pala guys. Pag-like na lang po sa aking YouTube channel o pag-share na lang po sa aking sumusunod na mga video. Sana hindi kayo masawa kung araw-araw guys. Kita ako ta kung gaano kalawak kita lupad, gaano ba yung kabatcher kita ta kumbaga makusog-kusog. Yan na aling kita tikat to aton pag-iitsahan guys. Ginlulupad-lupad na hiya guys, ginlulupad-lupad na hiya man guys. Ay bila babol guys, itsa na guys. Kung kita ta kumbaga makakaya tiya paglupad guys. Amo ni hiya guys, kita tayo guys mga guys. Guys, napakaangas talaga guys. Napakaangas pre. Napakaangas. Ano guys, update ko lang kayo kung andun ng inyong kalapati. Boy. Guys, andito po ang inyong kalapati guys. So guys, mga guys na niya kalapati na yung ito. Patser na good mo na niya guys. Mga guys, dito po nga mga sarpati guys. So guys, ang damot na sarpati. Kung ito marayo ganun nga da, i-update lang ninyo. Mga guys, tiga tubong pampakuan, pampatambok. Mga guys, sa paanak kinit siya guys. Nakauling nga ako guys. Guys, mga guys, ang kanyang kalapati. Guys, bumura ako dahil guys. Kaum pala. Mga guys, bago piso pa lang yan guys, pero malilob na baga kuwan guys. Pakiko na lang po sa aking YouTube channel o subscribe lang po at paklik lang po sa notification at sana hindi kayo magsawa sa aking pang araw-araw na mga video. Sana na lagi niyo akong suportahan at subaybayan. Maraming salamat. Pag-follow lang po sa aking Facebook page. Sana hindi ka mo magsawa tak mga video. Salamat guys, live for today's video. Bye bye, maraming salamat. Mabuhay tayong lahat bilang isang mga Pilipino.